Panda. I got broads in Atlanta. Just took the lean in the family. Credit cards and the scammers. Hitting the licks in the band. Legacies. Para saan ba ang carbon cleaner? Itong carbon cleaner ang maglilinis ng carbon deposit sa ating makina para ma-flush out ito palabas sa ating motor. Nabili ko nga pala itong carbon cleaner sa Yamaha 3S sa halagang 140 pesos. Bago natin simulan ang pagsalin nito, ay basahin muna natin tong descriptions at directions nitong carbon cleaner. It provides rapid cleanup performance throughout the entire intake system. It efficiently removes deposits from fuel metering system components. Specially formulated fuel detergent with PEA polyethylamine add to your tank prior refueling. Meaning, ilalagay natin to sa gas tank bago tayo magpagas ulit. Mamaya, ide-demonstrate natin yan kung paano ilagay. At use every 3,000 kilometers or 3 months. Ito nga pala ang mga sample pictures ng carbon deposits sa ating makina, mga ka-teams. Isa sa mga rason kung bakit nagkakaroon ng carbon deposit sa ating makina ay pangit na quality ng gasolina. Kaya hanggat sa maaari, kung hindi naman emergency, ay iwasan nating magpagas sa mga hindi tested at trusted na mga gasoline stations. At dahil konti na lang yung gas ko, mga ka-teams, pwede na nating subukan yung carbon cleaner. Sa ngayon ay samahan nyo muna akong pumunta sa gas station at doon na natin isasalin yung carbon cleaner. At ayun, mga ka-teams, nandito na tayo sa gas station. Ngayon, pwede na nating isalin yung carbon cleaner. Buksan natin tong gas tank at ibuhos lang natin dito. Uubusin po natin yung isang bote. Yan. At after nating maibuhos yung carbon cleaner ay magpapa full tank na tayo. Kailangan po nating i-full tank para mahalo ng mabuti yung carbon cleaner sa gas. Ngayon, mga ka-teams, itry na natin para malaman natin kung meron ba tayong mararamdaman na epekto itong carbon cleaner sa ating motor. Ito nga pala ang mga pictures ng before and after kapag nalinis na ng carbon cleaner ang iyong makina. So ngayon, mga ka-teams,
nararamdaman na natin yung pag-smooth ng takbo ng motor natin. Nawala na rin pala yung issue ng motor ko na pag nagme-minor ako ay parang kusa siyang pumipreno o parang pigil yung hatak niya. Sa katunayan po mga ka-teams, bala ko na sanang pumunta ng mekaniko. Pero gawa nga ng konti pa lang yung budget natin, ay sinubukan ko na muna tong carbon cleaner. Kung ang issue ng motor mo ay nandito sa mga nakalista, ay bumili ka na nitong carbon cleaner. Recommended ko talaga siya mga ka-teams, kasi mararamdaman mo talaga yung epekto niya sa makina mo. God that the brothers on the rise now. Endless celebrations all in my house. Levitating now, I'm super duper fly now. London boy, but DC where I reside now. Put the time in while you always yelling time out. And for quit it, cause I know I'm coming with it. You were sitting, you were wishing I was handling my business. Now I got the ball like Harry Potter playing Quidditch. And my business is humongous, you would think that happens in there. Damn man, I'm all that, yeah I'm all that. Working for that whip, yeah that what you call that. I'ma blow up in the summer, have him yelling fall back. And I've always been ahead like an effing ball cap. Man, I came in the game like whoa. Got a couple chains on me cause I like gold. They told me I'm the best and I told them I know. Cause when I'm in your town, every ticket I sold.